Watch more videos at Junfel Hilig YouTube channel. Don't forget to hit the subscribe button and also click the notification bell for more updates. Balik sa puso, right sa lugar. Akong sulat, akong binuwi. Yo, akong tukar, walang ibang kalamig. Kaya akong buto, siguro malaki tayo habang dihan ang mga after unibon. Kung sa plastic ang bayarang maanyak ka o sebuana. Pero maon ng mga lugar nga pirmi na to sa lumapitan paminawa. Sa bagay na guys ka lang basta sexy ari-ari sa home kaya yung bitaw base ay mga akong gabi sa Pinotiges sa Borello sa Lopezong sa Delho sa tali sa yung swap mambo sa lahog sa mapulong sa Tayas di pa dinalorega sa Ramos Tirero Gareba Kapitolog Magmadang Isolasyon ang sabi ang napahingo sa bawat lahos dito sa bayan o sa mga babay niya tagalabo-labo na ating sabi ba? Ato taupon! Taupon! Ato
more videos at Junfel Hilig YouTube channel. Don't forget to hit the subscribe button and also click the notification bell for more updates. Mga boss, thank you for watching.